So, kamusta yung TikTok nyo? Kamusta? Okay lang naman, nag-enjoy ako. Nag-enjoy ka? Sigurado ka ba? Paano ba yung mukha na nag-enjoy? Alam nyo mga boss, bagay na bagay sila maging couple. Maging couple! 2, 1. Di ba't ikaw lang yung reyna at ako ang iyong Di ba't ikaw nga yung reyna? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? So welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, your boy, this boss Junfel J of Junfel Films. And for today's video mga boss, kasama ko nga pala ngayon si And for today's video, kasama ko nga pala si Boss Lloyd at si May. Hi! Si hi to my vlog. Hi! Ikaw, Boss Lloyd, kamusta yung Hi mga Lloyd Natics dyan! Paano mo magbabay? Ay, napaka-cute mo magbabay Okay mga boss, andito po kami ngayon sa sa condominium kasi meron ngang usapan silang Boss Lloydski na gagawa po sila ng vlog. Gagawa po sila ng collaboration TikTok, di ba? Mag-collab kayo sa TikTok. So ayan, buti na lang tumupad sa usapan si May. Halika muna dito, May. Hi! Dito ka. And yes, mabuti na lang kasi pumunta siya dito. Akala natin hindi siya pupunta ba? Akala namin i-Indianin mo kami. And yes, mabuti na lang at pumunta siya dito kasi paano na kaya pag hindi siya nakapunta dito, Boss Lloydski? Saan tayo pupunta? Uuwi boss. Uuwi tapos kakain na lang, di ba? Ngayon mga boss, tapos na silang mag-practice ng TikTok. So ngayon, kukumustahin ko sila kung paano ba sila mag-TikTok. So ayan, kukumustahin natin sila. Kamustahan yung TikTok nyo kanina, Boss Lloyd? Okay lang naman boss, napakagaling niya sumayaw boss. Sana all na magaling sumayaw. Sampulan nyo nga kami kung paano ano yung pinag-practicean nyo kanina? Pakita mo. Sige. Pakita mo, Boss Lloyd. Bago natin sisimulan tong vlog na tong mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo yung kasama ko, si Boss Lloydski. Subscribe nyo ang aking YouTube channel, Lloyd Daghoy. Pakiclick ang subscribe button and ang notification bell para update kayo sa next kong video. Okay, syempre ikaw, May, meron ka na bang YouTube channel, May? Wala pa. Wala. So na lang, pag naging official na kayo. Kami. Pag naging kayo na. Pero joke lang yun So ayan mga boss, sisimulan natin yung kwentuhan natin ngayon mga boss. Kakatapos lang nilang mag-TikTok. So kamusta yung TikTok nyo? Kamusta? Okay lang naman, nag-enjoy ako. Nag-enjoy ka? Sigurado ka ba? Paano ba yung mukha na nag-enjoy? So nag-enjoy siya. And napakagaling talaga ni Boss Lloydski at ni bagay na bagay sila. Alam niyo mga boss, bagay na bagay sila maging couple. Maging couple. Couple. So bagay na bagay sila maging couple mga boss. Sa mga Lloyd Natics at mga Junfel Natics dyan, mag-comment kayo sa baba. Lloyd at May Jowa Challenge. Next, mag-comment kayo sa baba. Gagawin nyo yan pag maraming nag-comment sa baba na Lloyd and May Jowa Challenge. So, mag-comment kayo dyan mga Junfel Natics para gagawin yan nilang Lloyd. Itcha-challenge ko kayo pag hindi nyo ginagawa, di na tayo tropa. Di na tayo tropa, Boss Lloydski. Boss, bago pa lang kami nagkakilala boss. Okay lang yan. Di ba? Ayos lang ba sa'yo? Pag challenge lang din naman. Mag-challenge pero doon kami bumabase sa mga nag-comment sa baba. Comment kayo sa baba. Ano masasabi mo sa TikTok nyo kanina? Ano boss, napakagaling niya boss, napakagaling niya sumayaw boss. Pero ikaw, masaya ka ba? Oo, dahil nandyan siya. Sana all, ganito na lang. Sana all. Diba, nakita ko yung practice nyo kanina sa TikTok. Oo. Nakita ko yung practice nyo. So dapat pakitaan nyo ako ng sample kung paano nyo yung TikTok Paano nyo yung kanina. paano mga magkami? Sana all, ganito na lang. Sana all. Pakita nyo muna kung paano kayo na-practice Yung stepping, kanina. boss. Yung steps nyo. O yung paano ako pumunta sa buhay niya. Sana all, ganito na lang. Sana all. Pakita nyo yung sample. Sige, dito ako sa malayo. So, yung steps nyo kanina, yung pinag-practicean nyo. Sige. Okay, pakita nyo.
Dati po yun. Oh, yung dati. Kaya ako magkanta sa inyo, ako magkanta. Okay, let's go. 3, 2, 1. Di ba't ikaw lang yung Reyna? Ulitin nyo, ulitin. Oh, Dandanan mo yung kanta. Oh, sige, dahan-dahan na lang. Yung pinaslow, Oo. pinaslow reverb, yung pina-aesthetic music. Diba? Okay, let's go. Para makuha ko siya, boss. Oh, para makuha mo siya. Hindi, ito. Makukuha lang yan ako pag ano. Soon! Huwag kang mag-alala. Okay, let's go. Di ba't ikaw lang yung Reyna at ako ang iyong hari? Sana all kilig-kilig yung mga kilig-kilig yung mga dumadaan, no? Okay. Ulit. Ulit. 3, 2, 1. Di ba't ikaw lang yung Reyna at ako ang iyong hari? Uy, di ba naka-slow mo yun? Naka-slow mo yun. Ulit. And 3, 2, 1. Di ba't ikaw lang yung... Example, pag nag-slow mo akong kumanta, slow mo din kayo. Slow mo din kayo. Sana. 4, 3, 2, start. Di ba't ikaw lang yung Reyna at ako ang iyong hari? Ulit, yun napakagaling Boss, ba't niya. napagkatag? Dapat talaga yung lips mo nakatungtong sa kamay niya. Dapat nahalikan mo talaga yung kamay niya. Okay lang yan, wala naman magagalit, di ba? Okay, in 3, 2, 1. Di ba't ikaw lang yung Reyna at ako ang iyong hari? Uy, dapat matagal. Dapat matagal. Okay, challenge Tapos ko kayo. nakahalik, Dapat boss. matagal. Ha? Nakahalik. Oh, nakahalik sa kamay. Dapat matagal. Okay. And 3. Oh, dito tayo para cinematic. And 3, 2, 1. Di ba't ikaw lang yung Reyna at ako ang iyong hari? Di ba't ikaw lang yung Reyna? Natawa ko sa sounds. Napakagaling nila mag-TikTok, mga boss. Congrats nga pala sa inyo, ang galing nyo. Pang world class yung sayaw nyo. Sana all. Baka maki-MGS kayo niyan, ha? Okay, bakit kayo natatawa dun? Saan kayo natatawa? Sa part? Magami. Ang tagal ang slow mo! Dapat talaga ganun. Ngayon mga boss, ang saya namin dito mga boss. Dito lang kami nagtambay, nag-chill kasi alam nyo naman, Sunday ngayon. Happy Easter Sunday nga pala lahat dyan mga boss na nanonood ngayon. Napakasaya pala na makasama si May. Oo. Sana habang buhay. Oh, sa habang buhay. Masaya talaga yung bonding, di ba? Yung banding. Pero mga boss meron na bang kayo? Wala pa. Wala pa. Wala pa? Kailan ba kayo mag-start? Pag ready na ba ako? Pag ready ka na. Ikaw, Boss Lloyd. Akala ko ready na. Oh, sana all. Tanungin muna natin si Boss Lloydski, mga boss. On the spot tong tanong ko sa kanya, mga boss. Ngayong time na yon, nga nandito na si May. Di ba sabi mo sa akin na ang ganda niya. Sana naman makita natin siya ulit. So ngayon boss. nandito siya. Mag-sample ka naman kung paano mo siya ligawan. Okay, mag-sample ka kung paano mo siya ligawan. Paano ba yun, boss? Ano ba alam kung paano mo siya ligawan? Kung paano ka mag-discarte ng mga chicks mo? Paano ka maligaw, Boss Lloydski? Tanungin mo muna siya. May tanong ako, May. Ano gusto mo sa isang lalaki, May? Yung ano, simple lang. Yung kagaya ko. Ang gagaya ko. Hindi ito yung lalaki na hindi ako kayang iwan, hindi ako kayang saktan. Boss, di ba ako na yun, boss? Baka ikaw na yun. So, Yung walang bisyo. yan. Mahirap man o mayaman basta. Mapait at matino. Ikaw, matino ka ba? Alam mo ba yung matino? Oo, boss. Ano matino? Tino mo? Tapos isa pa, yung Ano? kaya akong mahalin ng todo. Asan na? Asan nila? Yung gaano kataas yung bundok.
aakyatin ko yun para sa iyo. Pero sana, sa sobrang taas ng bundok, sana hindi ka mahulog sa iba, sa akin ka lang. Ano, may chance ba ako sa iyo? Hindi pa ako sure at hindi pa ako ready. It really hurts ang magmahal ng ganito kung sino kang Walang may- chance ba sa iyo? Walang chance? Oo. Willing ka ba maghintay? Oo. Hihintayin mo willing na. naman, boss. May maghihintay na lang ako kung anong time ka na ready. Kaya mo ba akong hintayin? Oo, para sa iyo. Oh, sana all. And cut! Hanggang dito na lang tong video na to mga boss. At syempre maraming salamat sa lahat ng mga Junfilnatis dyan na patuloy na nanonood ng simpleng vlog na to. Syempre di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Atea Bianca Mayormente, Dayan Vlog 14, Partners Ko, Mary Ann Pagaduan, Nicole Jane Ombanya, Sunshine Ompad, Mariel, Leia Jane 28 Vlog, Marge 13 Vlog, Cristel Jane Naval, at ang pinakahuli, si Angeline Sumagaysay. Okay mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, subscribe nyo din ang YouTube channel niya. Subscribe nyo ang aking YouTube channel, Lloyd Taghoy. Pakiclick ang subscribe button and notification bell para more updates sa susunod kong video. Sana all. Okay, mga boss, huwag niyong kalimutan mag-comment kayo sa baba na Lloyd and May Jowa Challenge. Abangan nyo yan. Pag maraming gustong gawin yung challenge na yon, mag-comment lang kayo sa baba para gawin lilang boss. Lloyd, handa ka bang gawin yun? Gagawin ko yun pag maraming comments. Oh, maraming comment. Pero handa ka na ba talaga? Gagawin mo talaga yun? Oh, para sa inyo, para mapasaya ko kayo. Okay, abangan nyo yung soon, mga next na content namin mga boss. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.